Hindi alam ni Solgi kung paano siya magre-react nang nasa harapan na niya ngayon ang pinakasikat at top 1 powerful student ng Chehwa High School na si UJA. Sa lapit niya rito ay mas napagmasdan niya ang mukha nito, hindi maitatanggi ang kagandahan nito. Mula sa long and shiny black hair nito na may nakadikit na black ribbon, mga labi nitong tila nilagyan lamang ng lip balm, ilong nitong matangos. At mga mata nito na kung makatingin ay kasing lamig ata ng yelo dahil wala siyang ni anumang mababanaag na emosyon doon. "Excuse me, do you hear me?" I said. "This is my seat." Wika ulit nito na ikinagising naman ng kanyang isipan. "Oh, I'm sorry," sagot niya sabay bawi sa mga tingin dito at naupo sa kalapit na upuan nito, malapit sa bintana. Tahimik na naupo na rin ito sa upuan at natuon na ang mga mata sa harapan. "Jay, ba't ka nandyan? Ni-reserve pa naman kita ng upuan dito," malakas na sabi ng isang babae sa harapan nila. Tinapunan lamang nito ng tingin ang babae. Kanina pa mabibilis ang lakad ni Solgi sa madilim at makipot na daang iyon. Kanina pa niya napapansing may mga matang tila nakamasid sa kanya. Kanina pa hindi siya mapakali dahil sa kabang bumabalot sa kanyang dibdib. Hanggang sa, bigla siyang matigilan ng may 3 anino ang nakaharang sa kanyang daraanan. Madilim na iyon at nagkataon na hindi na siya masusundo ng kanyang ina dahil busy ito sa trabaho. Kaya napilitan siyang maglakad doon dahil mas madali siyang makakasakay doon ng bus pauwi sa kanila. Sa paglapit ng mga ito ay mas lalo siyang kinabahan, kaya napayakap na lamang siya sa maitim niyang backpack. "Sino kayo? Anong kailangan ninyo?" Kinakabahang tanong niya habang napapaatras siya sa gawin ng mga ito. "Hindi ko alam kung bakit sa daming pwedeng maging katabi ni Jay. Ikaw pa, ano bang meron sa'yo at sa'yo siya tumabi?" Malakas na bulalas ng isang boses babae habang papalapit ang mga ito sa kanya. Sa mas lalong paglapit ng mga ito ay mas naaninag na niya ang mga mukha nito. Ito ay walang iba, kundi ang babaeng nagsalita sa kanya ng masasakit na salita kanina sa loob ng classroom. "Nari, ano kayang magandang gawin natin sa mahirap na babaeng to para magtanda? Kakalbuhin ba natin siya? O kaya, lagyan natin ng peklat yung mukha niya? Hahaha, sa tingin ko, mas nakakatuwa ang mga naiisip ko. Hahaha, what do you think?" I agree with Cheryong. Pero kawawa naman siya kung, second day niya pa lang sa klase. Siya na ang highlights. How poor she is, sagot naman ng isang babae. Easy girls, I think. May magandang plano si Jay sa kanya, napakibit balikat na sabi naman ni Nari habang nanatiling nakatitig sa kanya. "Remember Bomso, nabaliw because of Jay, hahaha." Sa mga narinig ay mas lalo naman siyang naguguluhan sa mga ito. "Ano bang gusto niyo sakin? Pwede bang diretsuhin niyo ko?" Aba, at hindi na natapos ang akmang paglapit at pagsampal sa kanya ni Nari nang biglang may notebook ang tumama sa kamay nito. Ouch! Malakas na sigaw nito nang maramdaman ang pagtama yun sa kanang kamay nito. Gulat na napalapit ang dalawang kaibigan nito rito, saka sabay-sabay silang napatingin sa gumawa yun. "Who the hell are you?" Yun lamang ang tanging lumabas sa bibig ni Nari nang makita nila ang nakatayo na si Jay. "Jay," sabay-sabay namang sambit ng dalawang kaibigan nito at napaharap na lang kay Rito. Siya naman ay nakatingin lamang dito, napansin naman niya ulit ang cold-blooded stare nito. "Sa susunod na magingay kayo pwede bang wag dito sa lugar ko and to think, na pinagchichismisan niyo ako, wala na ba kayong ibang magawa sa buhay niyo?" "Oh, Jay," saad ng isa na napatalikop ang mga kamay, "we are so sorry, kung hindi naman kasi dahil sa... Can you please shut up your mouth at umalis na kayo, now?" Mahinang sabi nito ngunit mapapansin ang maautoridad sa boses nito. Sa takot ng mga ito ay nagmamadaling nagsisitakbuhan na lang ang tatlo, naiwan naman siyang napayuko at hindi makatingin dito. Sa dilim at masukal na lugar na to, dito talaga siya nag-aaral, nagbibiro ba siya? Tanong ng isang bahagi ng kanyang isipan habang pinagmamasdan niya ang pagdampot nito sa sariling notebook na tinapon nito. Unti-unti naman itong lumapit sa kanya at hindi niya maintindihan, nang sa unang pagkakataon ay naramdaman niya ang kakaibang kaba na iyon,
na hindi niya maintindihan. Sulgi, sambit nito, sabay hawak sa kanyang balikat. Sa gulat at kaba niya, ay basta na lamang niyang itinulak ang kamay nito at nagmamadaling lumayo at tumakbo papalayo rito. Nagtatakang naiwan naman ito at tinatanaw na lamang siya nito hanggang sa mawala siya sa paningin nito. What's the name of this transferee student again? Her name is Woo Sul-gi. She grew up in an orphanage in Janghil-ri, Pohang, South Korea. When she was 17 years old, she reunited with her mother, who works as a personal assistant. They live in a small rented house in South Korea. She was always the top student at Juchang High School, which earned her a scholarship to study at Shehwa High School. She has big dreams and hopes to pass the medical entrance exam to study at Korea University Medical School. Okay, keep watching her. Ayokong magkaroon ng problema sa darating na panahon.